Magandang araw, Pilipinas. Ito ang The Working President. Malaki ang paniniwala ni Pangulong Glory Macapagal-Arroyo na makakamit ng ating bayan ang kaayusan at katahimikan sa mangyayaring peace talks sa pagitan ng pamahalaan at ng Communist Party of the Philippines, New People's Army at National Democratic Front. Maaalala na itinigil ang mga pag-uusap ng bansaga ng Estados Unidos ang CPP-NPA bilang mga teroristang grupo. Kamakailan lang ay binawi ang suspension sa Joint Agreement on Safety and Immunity Guarantee. Sinisimula ng ilatag ang mga detalye sa mangyayaring peace talks nitong buwan ng Hulyo sa pagitan ng gobyerno ng Pilipinas at mga komunistang grupo. Samantala, binigyan din ni Pangulong Arroyo ang kahalagahan ng international solidarity sa pagtugon sa mga isyung kinakaharap ng mundo ngayon tungkol sa katahimikan at kapayapaan, ekonomiya at kapaligiran sa ginanap na 15th Non-Aligned Movement sa Egypt nitong July 15. Panoorin natin ang special report para sa detalye. Non-Aligned Movement o NAM ang ikalawa sa pinakamalaking grupo ng mga bansa maliban sa United Nations. Itinatag ito noong 1955 at naging brainchild ni Gamal Abdel Nasser, dating Pangulo ng Egypt, Jawaharlal Nehru, dating Prime Minister ng India, at Josip Broz Tito, dating Pangulo ng Yugoslavia. Kalaunan ay sumama sa kanilang adikain sina Ahmed Sukarno ng Indonesia at Kwame Nkrumah ng Bansang Ghana. Mas napagtibay ng samahan ng unang ganapin ang pagpupulong sa Bandung, Indonesia noong April 1955, kung saan dumalo ang 29 na heads of state, kabilang na ang Pilipinas. Tuwing ikatatlong taong ginaganap ang NAM Summit. Ang kauna-unahan ay sa Belgrade, Yugoslavia noong September 1961. Sa Havana, Cuba naman, ito'y sinagawa noong 2006. Malaki ang papel na ginagampanan ng Non-Aligned Movement bilang kinatawan sa pangangalaga sa interes ng mga developing countries, partikular ang pagtanggal ng kolonyalismo at pag-abot sa demokrasya. Higit sa lahat, ang pagsusulong sa seguridad at kapayapaan ng mga bansa sa buong mundo. Ngayon ay umabot na sa 118 countries ang kabilang sa samahan. 53 bansa mula sa Africa, 38 mula sa Asia, 26 mula sa Latin America at Caribbean, at isa sa Europa. Ito rin ang ikalawang pagkakataon ng Egypt bilang host sa 15th NAM Summit. Una itong idinaos sa kanilang bansa noong 1964. Sa pagdiriwang ng NAM Summit na ginanap sa Sharm el-Sheikh, ang tinaguriang City of Peace, si Pangulong Gloria Macapagal-Arroyo ang napili ni Egyptian President Hosni Mubarak na tumatayo rin bilang summit chair na magsalita sa pagbubukas ng seremonya bilang kinatawan ng Asian Group. Sa talumpati ng Pangulo, binigyan din niya ang kahalagahan ng dialogo bilang isang mabisang instrumento tungo sa pagkakaunawaan, respeto at kooperasyon. International solidarity can be effectively developed through dialogue amongst peoples, civilizations, and religions. Toward this end, Asia will contribute its share, including by the hosting by the Philippines of the special Non-Aligned Movement Ministerial Meeting on Interfaith Dialogue and Cooperation for Peace on December 1st to 3rd this year in Manila. The meeting in December will mark the first time that the Non-Aligned Movement will harness the great potentials of interfaith dialogue and cooperation to advance our secular concerns for a durable and lasting peace and sustainable development. This meeting will give representatives from the over 100 Non-Aligned Movement member countries an opportunity to focus on the role interfaith dialogue and cooperation can play in averting and ending the conflicts that are bringing death and destruction to countries
around the world. And firstly, denounced. Mr. President, ladies and gentlemen. Sa pagsisimula naman ng general debate, inilahad ni Pangulo Arroyo sa kanyang country statement ang limang pamamaraan kung saan maaaring pangunahan ng non-aligned movement ang paghubog sa isinusulong nitong International Solidarity for Peace and Development. NAM brings together nations to address global challenges such as the global economic crisis, climate change, nuclear non-proliferation and disarmament, interfaith understanding, and the welfare and development of migrant workers, particularly as the global economy becomes more integrated. These are the areas in which we hope to see greater levels of cooperation among NAM members, because if the developing world speaks as one, we have the power to move toward faster solution to these challenges. Thank you. Ang pagdalo na ito ng Pangulo sa NAM Summit at pagsasalita bilang kinatawan ng Asian Group ay nangangahulugan lamang na patuloy na kinikilala at tinitingala ng international community ang Pilipinas, maging ng mga bansang kabilang sa power bloc o ng mga developing countries. Kaisa tayo sa pagsusulong ng kapayapaan at kaunlaran sa buong mundo.